Krik, krik, kro, krik, krik, krik. Krik, krik, kro, kro, kro. Pangit, pangit. Si kra, krik, krik, kro, kro. Si kra, krik, krik. Si krik, krik, kro, kro. Siya na ang kusang kumakain. No need na anuhan mo, pakainin. Nagkukusa na yan kumain. Nine million viewers. Mega love, shout out. Kri kri. Dito kayo, oh. Harap kayo dito. Dali, harap, harap, harap. Kri kri. Kri kri. Hmm. Busog na, busog na. Busog na, busog na. Hmm. Busog na. Namatay yung isa nito. Pangit, namatay yung isa niyan. Si Krikri, namatay si Krikri. Ang natira si Krakra Krokro. Yung maliit siya si Krakra, si Krokro yung lalaki. Kasi inapak-apakan nito eh. Kaya namatay siya. Agoy. Inapak-apakan kasi ni Krokro si Krikri. Yung kay Bubo, yung sa pamangkin ko, ang laki na daw. Mas malaki na dito. Sobrang laki na daw. Ah, ubos na. Naubos na. Naubos na. Dito kayo sa ibabaw, oh. Lipat kayo dito sa ibabaw. Kri-kri. Kri-kri, kro-kro. Lipat kayo dito sa ibabaw, oh. Para abuelo. Dito, dito. Halika na. Cha-cha. Lipat, lipat. Lipat, lipat. Ayan. Ilipat daw sila. Dito na, oh. Para maganda yung ano nila. Pwesto. Water, water. Ito. Inom, inom. Busog na. Busog na, busog na. CH Japan, may love, shout out. Good morning. Ohio. Konnichiwa. Nakakakan talaga. Hmm? May laban yan tiga ko ate. Kayong pumunta dito ka mo. Maduman kita? Ano plan? Matanga na natin. Matanga yan kaya. Sa susunod,
taraman mo na kapag may laban sa ano, sa Anislag, mag-intra ka. Kalista ka ni Ate Joy para magdayo ka naman. Would you please, please help me? Help me if you can. Ha? So? Ikaw ba ang pinito ng metro mo ba na be? Ikaw mas pinili niya. Sobre dohan, yun ay dito. Ito man matibay so, ano, ito ang something. Ano mo kayo? Ano mo? Sigurado ka na so alon mo pang malakasan ito? So, alone? Kung video okay? Aling nga nagapurot yung bigay natin, oh. Alon! Always get by on my own. Titi, krokro. Dito kay krokro. Krokro, dito. Krokro. Diyan kay harap. Busog? Ha, busog? Busog? Busog na? Inaantok na yan? Inaantok na? Turulin ako nila, sir. Magatong-gatong ko sa ta. Makuha naman ang mukha. Actually, ate, may nalingawan ako doon na na parts. Suganta ko. Kasi ko bagang feeling. Nadi sa mula.
Agay din na pwede man magilid ka na video ko. Turuli daw lighter. Mapasok sa daw kita lighter. Basilin ko tayo, di ba duman? Iparad kami ni Mapot.
Maninilo, Migalov, shout out. Good morning, good morning. Nakuha ko to Maninilo sa sa pili, sa sanga ng pili. Bagong hiwalay. Hiwalay talaga. Lumipad yung nanay niya. Tapos sila ay inaano namin ni Dos. Nakuha. Busog na busog. Yun, patulog-tulog na sila, oh. Patulog-tulog na sila, oh. Patulog-tulog na sila, oh. Patulog-tulog na, oh. Kri, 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 kri! Kra, kri, kri, kru, kru! Si kru, kru! Si kri, kri! Kra, kra, kru, kru! Si kra, kra yung maliit, si kru, kru yung malaki. Ito, grabe na ililipat na na pechay. Saan tayo ililipat?
Sis Mirna, may galawang shoutout si sis. Salamat sa patamsak. Pigano na ni ano, ni Maestrong. Pigano ni Maestrong ano, video game challenge 2026. Ano, champion. Pigano na. Pigano na ni Master Gala si Maestrong Gala si ano, pamating. Upload na ni Master Gala. Master ano? Maestrong. Maestrong. Pamating. Champion. Sabi ni Ira, tito ko yan! Oh. Sabi ni Ira, pinsan ko yan! Sabi ni Ira, picture mo to kay Maestrong sister niya. Pinsan ko yan! Sabi ni Ira. Oo. Oo, sabi ka ni kay Maestrong baga. Picture. Ha? Ano eh, bagat mo. Oo. Ikaw mo sana duman. Tulong ba sa kamo talaga duman na iling kong mariray? Ay, oo. Wala nga. Upan nga ni. Si Gloria, nakalam ko na si Gloria. Mag-edbos eh. Kinang kanya. Lawas-lawas na pati si Papa Madinga din. Naalaganing maray. May fertilizer. Magbalik ka. Ako'y maghintay. Samantalang kay ito, grahing tulba niya, ade. Huwag mo lang mapa... Tingnan ko lang. Sinabi mo? Sinabi mo? Ika nga pamadi ang champion ako ang first runner up. Pero dapat sa female, isa di
back to back talaga ko ta dapat. Back to back champion. Winner. Winner. Kri kri kro kro. Okay lang kayo dyan. Okay lang kayo dyan. Kri kri kro kro. Kri kri kro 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 kro. Ako'y maghihintay. Meron na, pangin after to. Ikal ka na. I-kunta na. I-arsata na ito. Upload sa favorite category. Ito, pinagawa na. Ay. Napakain na po ano nila. Ito mag-super. Ito hard. Ayan. Ito maganda itong kanina ito. At ako itong nabunod ko te. Si Iba. Ang gulo mo nga ni. Gumalaw ka. Ang gusto ko talaga sanda. Nagagalaw ba dapat? Hindi ka mag-piling maka. Sobra sa ang galaw. Piling ka. May confident ka nga. Pero sobra ka sa relax. Yun yung mabawi. Isitigan ko ang jersey nga rin ka no. How do I get your love? Ano gusto ng bata? Ano pa kaso ginibo ko naman sa wising na nakuha ko sa first brother? Takot. Ano ang talaga ikaw ang busis ko? Dala na.
Paligyan mo naman siya? Nagulit, okay na. Ito, ito na kayo.
Tiyo-tiyo, halika kayo tiyo-tiyo. May pupuntahan tayo. Bantayan nyo yung binibilad na palay ni tita. Manoy Nilo, thank you. Nagbilad ako ng palay kasi wala nang bigas. Bantayan mo, kro-kro, kri-kri. Kri-kri, bantayan nyo yung binibilad ni tita, ha? Yan o. Magbilad-bilad dito dyan. Yay! sila yung magbabantay. Ayan o. Yee! Tingnan natin kung kakain ng palay. Agoy! Pinupuan lang yung ano. Nagbibilad-bilad. Yay! Tingnan mo na sa ano. Sa iba no, nagbibilad-bilad. Binubuka yung pakpak nila. Ang cute-cute naman ni Kri-Kri, Kro-Kro. Uy, kumakain oh. Mag-aalis dyan. Nagbibilad sila. Cute, cute. Cute, cute, cute. Nailan mo ni ba yung kinagka sa paro yung gusto magtuka nga ng paro. Huwag aalis. Huwag lalayas dyan. Cute ng ibon. Ang cute-cute ng ibon. Kri-kri, kro-kro. Kra-kri-kri. Kri-kri. Ito ba ang guhit ng ating kalat? Sa pag-ibig ako'y sawing palat. Ganyan ba ang tapat na magmahal? Paglaruan at pagtaksilan. Ha? Ano? Ha? Ano? Ay, sinilas ko. May bunay? Saro-saro, may bunay an. Tapos may kirot. Yung parang, Pero ano, adobo ang tayo ka. Oo, kan pala. Ito pala ang mga kita. Tumagod na karot.
Bako, so pangit ka na gusto. Mga taga-ipon. Kung anong mag-agi. May talong. Kung anong mag-agi. Kaya, si Mariray. Oh, asan na? Asan si Kri Kri, Kro Kro? Kri Kri, Kro Kro. Wag alis, kainin kayo ang aso. Wala, wag naman sana maglimlim. Baka ano. Lan. Ha? Kisay? Bang kapat niya magmahal. Krik, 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 krik.
Hoy! Hasa na sa isa? Hoy! Hoy! Kri, kri! Ano? Wala kayo ah. Nabibilad na, tatago na tayo. Tatago na tayo kasi nabibilad na. Nakailang oras na ba tayo? Ay, konti na lang. Mamaya na tayo. Mamaya na tayo mag-end live kasi pabutin natin ng 1 oras. Oh! Nagbilad-bilad yung mga alaga. Nagbilad-bilad yung mga alaga. Nainitan na daw sila kaya nagtatago na. Hmm. Maninilo, thank you Maninilo. Ganyan ba ang tapat na magmahal? Konti na lang. 8 minutes na lang. Mag-i-end live na tayo. Pasok na kayo. Pasok na, pasok. Pasok na. Pasok na, pasok. Dali. Dito. Talon. Talon. Dito na, balik na. Dito nga, oh, hindi nakikita, oh. Aray ko. Inom na kayo, nag-inom na kayo. Uminom na kayo. Ayun na, tubig. Inom. Chut! Inom. Chut! Inom. Chut! Inom. Chut! Ano na? Papasok na kayo sa loob? Dito lang kayo sa labas? Ano? Dito lang kayo sa labas? Chen. Salamat po sa tumambay. Mananilo. Thank you, Sis Mirna. Salamat. Ang tapat na mahal, paglaruan. Dito lang muna kayo. Hintayin natin na mag 1 oras. Bago tayo mag-end live. Okay. Alo, parang ano yung panahon. Sana wag umulan. Nagbibilad pa man din kami ng palay. Kasi wala nang bigas si Tres. Paubos na. Kulang yung trapal. Kaya hindi kami makapagbilad ng marami. 1 sako lang yan. Ilan lang yung magiging bigas niyan. Kri, kro. Ang labo ay. Ang tapat na magmahal. Five minutes na lang. Mag-ianda na si Charles. Hide me now.
kri. May dalawang ibon. Ang pangalan ay si Kri-Kri at Kro-Kro. May dalawang ibon. Ang pangalan nila ay si Kra-Kra, Kro-Kro. Charan, charan, charan. Nagbibilad-bilad. Thank you everyone. Thank you. Bye-bye. Maninilos. Salamat sa lahat po ng sumilip sa akin live. Thank you so much. Bye-bye.